Lagi nakatambayan dito. Opo. Diyan mo lang siya naglaro ng harap buhay po niya. Ano, nagpaparking po siya dyan sa... Hindi ba? Pinapamaya mo lang dito, matutulog yan dito. Mabait naman po yan, sir. May mga donation kasi ako yun. Ibigay ko sa kanya para at least makatulong naman kunti. Sige po. Salamat po, Galing sir. sa YouTube channel kasi namin Buti nga yan. may mga mabubuting loob na gaya po. Sige, niya, sir. sige. Ibigay ko muna tong damit sa kanya. Opo, Sige, sir. sige. Ito guys, ibigay natin yung damit. Eh, marami-rami din to sa mga pagkain. Ay, mga tanong. Dilbigay ko yan. Yan. Ate, ano yung pangalan mo? Luwag po. Ilang taon ka na ate? 22. 22? 22. Taga saan ka po? Taga saan ka? Saan talaga ako? Dito na po. Dito ka na lumaki. So dito ka na natutulog sa area na to. So yun, saan ka makuha ng pagkain mo? Kung walang magbibigay, araw-araw na magbibigay, di ba? Araw-araw din. Araw-araw. Minsan wala. Sige. Ngayon, may mga pagkain na to. Yan. Ito, ibigay ko sa iyo to. Yan. Kasi galing to sa mga donation. Yan. Mga apple, saka tubig, tinapay. Yan sa'yo. Salamat po. Sige. At saka ito, meron din akong ano, mga damit. Kasi nakikita ko wala kang masusuot minsan. Ito, yan. May jacket din ako dito. Ito natin guys. Upok ka ate. Ito masusuot ko to sa araw-araw eh. Diba? Ito, mga ano to. Yan. Ito mga shorts naman to. Mga t-shirt. Yan. Tingnan mo kung sakto tayo to. Ha? Yan. Galing kasi sa mga donation to. Ito mga short pan. Tingnan natin. Yan. Kasya ba to sa'yo? Tingnan mo. Kasya ba? Oo. Ayun pa isa ito. Tingnan mo, kasya. Malaki yata. Ito. Tingnan mo nga. Kasi yung iba, kung hindi kasya sa'yo, ibigay ko sa iba. Kasya ito lahat? Oo nga eh. Yan. Ito. Mga ganda, mga bago pa yan oh. Ito, mga pantalon din to. Yan. Mga bago pa itong mga pantalon eh. Yan. Kailangan mo ng ganito? Ito, tatlo yata to. Yan. Uwi ako kasi Wala na naman sa'yo. Itaasing din balang araw sa'yo. Yan. dumating ang anak kasi dumating kasi anak ko dyan. Andiyan anak ko eh. Bumalik ko ilang taon. Ilang taon ang anak mo? Ha? Ilang taon yung anak mo? Taon pa lang. Isang taon? Kaya pupunta ako. Marami kasing donation doon. Mga donation to. Donation to sa mga ano, mga fans sa Araw of Cybers ko.
Kasya, sana kasya to sa'yo. Ayan. Pangalan niyo, sir. Alam ko mga kayo, sir. Sige, okay na. Ha? I-subscribe nyo lang ako sa YouTube. Mga tayo na nakakatulog sa mga YouTube. Ayan, ika. Sakto na yan lahat tayo? Okay na yan. Kailangan. Sir, salamat sir. Oo, sige, okay lang. Oo, walang pangalan. po sila, sir. Marami din ako doon ng mga damit. So, pipilihan ko pa kung mga maliliit. Ibigay ko sa kanya. Di ba araw-araw naman siya dito, no? Opo. Araw-araw dito. Alam ko na tulog yan. Binibigyan ko ng karton yan, sir. Dati ako nagtulog yan. Nawala lang kasi gamit ko. Nakakabila. Sino ang nakaw? Nawala ang ID ko. Principal ko. Galing dito. Bagong gawa ko yun. Wala, sige lang. Biglang magmano, may mga gamit ako doon na ano, kumot. Ibigay ko sa'yo dito. Ayun. Ha? Di ba, dahil mo damit? Kaya nga eh. Mga bigay siya doon. Sabi mo sa kanya. Ano masasabi mo sa mga fans natin? Yeah. Ano masasabi mo sa... Salamat po. Thank you po. Salamat Galing ito sa sa ano? Galing sa Margel, yung vlogger na mga fans. Ito, nandito ko sa'yo. Ito sila yung mga fans ng... Ito nga pala. Ah! Ito yung sikat ngayon na vlogger. Oo, yan. Ay, Kilala mo to, di ba? salamat. Thank you. Kaya kami yung mga ano nila, kami yung mga Sila yan ang fans. tutulong dito lagi. Madam, ganyan. Saka, Sir, bibigyan nyo tayo pagkain, sir, no? may blink Opo, na. opo. Sige. Salamat. Sige, babay tayo sa ano. Para at Thank least. you po. Babay ka po ba? Thank you po sa inyo nang bigay sa amin